Ito na ang gawing kulay ang highlights ng pangmalakasan. Yes! Wow. Abay, napakasakit naman pala itong si Laila. Pag ikaw natamaan ito siguradong basag bungo mo. Ang bihira naman ito. Ayan, tumitipit-tipit pa. Naku po, sabi again. Siyempre, panoorin muna natin ang laro kung paano ito ginawa. Sabi siya. Ang galing naman talaga nito maglaro nitong kapatid ko. Ayan, ang sakit talaga. Kita mo, bilis lang namatay yung yung creeps sa gilid, patay agad. Yan, nakakuha na siya ng shield na violet. Violent talaga itong si Laila. Yun na biglang nawala na kung saan yun. Ayun, ako, kawawa naman. Bakit kasi lumabas? Yan ako, double kill. Oh my God, there's triple kill. My gosh, yan ako. Kabilis naman lumakan dito. Naku, teka dyan. Yung bagal, Umiiyak na ako. Isa na lang savage na. Panoorin natin kung paano tirahin ni Laila ng savage ang mga kalaban. Ayun na. Bakit kasi lumabas ng power eh? Ayun, savage talaga Ito naman. Ano bibi ng bayan ako. Ayan na, naku, savage again. Naku, paano ginawa ito? Ito na lumabas, pre, patay. Naku, kawawa. Ayun, salvage again. Salvage sa sariling power. Naku, oh no. Ayun, pati pipi lang lakas. Napakalakas naman ito. Sinulong talaga yung kalaban. Dito na sa tower. Akala mo, tigas-tigas mo. Sige, tingnan natin kung makakasavage ka ulit. Naku po, Laila. Ako, tumera na nga. Tumera ng tres na ako. Ayan, legendary. Naku, shutdown na yan kasi pamalakasan. Kala mo, lakas. Yun pala. Hindi kinaya yun. Ito naman again. Oh no. Pambihirang sit naman. Ang pinakita dito. Ayan, double kill. Wipe out ang kalaban. Ito na. Nag-enemy consists defeat na nga. So sigurado na. Panalo na tayo dito mga pre. Subscribe, like, and comment.